Almond. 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 Ganon. Tama na ba? Almond. May slow pa. Almond. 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 Basta yun. Hey guys! Welcome back! For today's video, yung gagawin natin is this very natural, fresh and glowy look na hindi natin ginamitan ng foundation. For 2021, one of my goals talaga is using less and less foundation para maalagaan din natin yung skin natin and para mapilitan ako na i-up talaga yung skincare game ko kasi kailangan talagang inaalagaan natin yung skin natin, especially when we're aging. So yun, if you're interested to know how I achieve this look without using foundation, tuturuan ko din kayo how to cover up blemishes, under eye circles, acne, discolorations, yung mga ganyan. Everything is covered in this video. So if you're interested, if you want to know more about achieving a perfected look by using minimal products, please don't forget to subscribe first, comment on this video, like nyo na rin, and follow me on all my social media channels. Let's go to my video. The most important key to a no foundation na makeup look is skincare. So, kung curious kayo kung ano yung ginagawa ko sa skincare routine ko, usually, before makeup, yung ginagawa ko is my morning skincare. Ililink ko na lang dito sa taas and dun sa description box. If you want to know, punta lang kayo doon. You'll see what I do before makeup. Tapos, for my primer, before, meron talaga akong mga ginagamit na mga primers. But, ngayon, ang ginagamit ko na is a moisturizer also. Dahil dry skin naman ako, so I can get away with using moisturizers as my primers. For me, yung ginagamit ko is the Vitalizing Intensive Cream from Banila. When using this primer or moisturizer, actually kahit anong primer, kung kunyari oily skin kayo, tas may primer kayo, kahit anong primer, you have to let it set first. As in, wag kayong agad-agad maglalagay ng product on top of it kasi pwede yun mag-peel, pwede siyang mamuo. Tapos, using moisturizers will also help na maging mas perfected yung face nyo, lalo na kung meron kayong mga pimples or mga pimples na pa-dry na, yung pagpagaling na sila, di ba nagiging dry sila, moisturizers will really be a big help to you kasi gagawin niyang smoother yung surface tapos hindi magmumukhang may nakapatong na mga concealers or whatever sa face nyo. So, moisturizing is very helpful kahit oily skin pa kayo, kahit acne prone kayo, mag-moisturize pa rin kayo bago kayo maglagay ng kahit anong product sa face nyo. Tapos, syempre, pag perfected or more natural yung look na gina-go for natin, kaya nga tayo nagno-no foundation, hindi okay na sobrang nagpa-pack out tayo ng concealer, lalo na wala tayong foundation na ilalagay, lalong mahahalata na ang daming makeup. So, the key to this is, for me, mas gumagamit ako ng color corrector for my under eye. Saktong-sakto kasi medyo ang dark na under eyes ko ngayon. So, yung ginagamit ko is the Tilbury na... Anong tawag dito? Tilbury na Magic Vanish Color Corrector. Lagi ko to ginagamit kung nanonood kayo ng mga videos ko before. So usually, yung ginagamit ko lang is my fingers, tapos tinatap ko lang siya. This helps melt the product into the under eye. Tapos, gusto ko din na nilalagay ko siya dito sa part na to kasi meron din akong darkness dyan. Tapos, pababa pa yung mata ko. So, sobrang nagmumukha siyang antok yung itsura. So, nilalagyan ko dyan ng color corrector para magmukhang mas lifted yung eyes ko. And then, I'm actually trying out a new concealer which is yung RMS Beauty On Cover Up Concealer in the shade 22. So, nakita ko lang to kay Hailey Kim. Check out nyo siya sa YouTube kasi siya yung sobrang galing sa mga ganito na looks, like yung mga mas natural. This one, it's actually very, very hydrating sa under eyes. Tapos meron siyang mga ingredients na nakakatulong palalo na i-enrich, hindi ko alam, i-enrich yung under eyes natin. Its main component is coconut oil. So, kung medyo pinipimples kayo or hindi kayo hiyang sa coconut oil, steer away from this one. But for me, okay naman ako. Hindi naman ako pinipimples or hindi naman ako nagkaka-allergic reactions when it comes to coconut oil. So, I'm trying this out. Wala pa akong masyadong verdict sa kanya. Yun nga lang, medyo mahal siya. But, you get what you pay for, I guess. Ito yung isa sa recommendations niya eh. So,
we'll try it. Again, gamit ko lang ulit yung fingers ko to melt the product. And yes, sobrang natural nung itsura niya. As in, parang kaka-eye cream mo lang, ganun yung itsura niya. Pero wala na yung discoloration. Diba? Ang ganda. Yun. So, there it is. Kitang-kita naman, parang ang hydrated talaga nung under eyes ko. Yun nga lang, for this one, I think we have to set it very, very lightly lang with powder. For powder, I'm using the Hourglass Veil Translucent Setting Powder, as always. So, wala pa ako nakikitang powder na makaka-replace dito. What I like about this is talc-free siya. So, hindi siya nagmumukhang cakey at all. Kahit na sobrang pinapowder ko na nga minsan, hindi pa rin siya mukhang cakey. Sobrang finely milled siya. To sobrang gaan niya. Sobrang niya na kahit sineset niya yung mga cream products or nagsiset ako ng face or nagtatanggal ako ng konting oiliness, hindi siya nagmumukhang powdered. Ngayon, we're gonna go to covering up blemishes, mga pimples, mga scars, mga discolorations. Yung key naman dito is finding the right shade, tsaka not applying too much. So, for me, dati yung right shade ko for my face is natural beige nitong Too Faced Multi-Use Sculpting Concealer. So, kung nanonood nga ulit kayo ng mga videos ko before, ito yung lagi ko ginagamit. Pero, sobrang pumuti na ako dahil hindi na ako na-expose sa araw na sa bahay lang ako lagi. So, I got another shade which is yung Almond na shade, which is a lighter shade. Tapos, imimix ko na lang sila, hahanapin ko yung tamang shade sa face ko. Tapos, yun yung gagamitin natin to correct any blemishes, mga spots, mga discolorations, etc. Okay. So, tinry ko yung almond. Almond. So, tinry ko yung almond. Paano ba sabihin yun? Almond. Yung almond. Basta tinry ko. Almond. Google daw. Parang ang weird kasi sabihin. Almond. Eh, mali yung almond, di ba? Almond. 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 Ganon. Tama na ba? Almond. May slow pa. Almond. Almond. Basta yun. Tama naman yung kanina. Almond. Parang ang weird kasi. Basta yung shade na to, parang tama na pala siya sa akin. Ganun na ako puti. Yung light shade ko is my actual shade na. So, ito na yung gagamitin natin. Hindi ko na siya i-mix with the natural beige. Hindi ko na alam kung saan ko gagamitin yung natural beige pag nakakapag-beach na tayo ulit, I guess. So, what I do is, maglalagay ako sa likod ng hands ko ng mga ganyan. Tapos, dyan ko nakukunin yung product para hindi masyadong madami yung malagay natin sa mukha natin. Kasi we want parang no makeup, perfected base, ganito lang talaga yung skin ko, ganong look. Tapos, I'm using a very, very tiny brush. Hindi ko alam kung para saan tong brush na to. I think lip brush to eh. Pero I find it very useful pagka kunyari meron akong mga blemish. Hindi ko alam kung nakikita, pero meron akong parang blemish dito from an old pimple. Tapos, meron din akong discolorations dito. Tapos, yung mga veins ko na pumutok, yung mga red veins ko dito, lalagyan din natin yan para lang medyo mako-cover up sila ng konti, hindi sila sobrang red. So, how I do it is, yun nga, kumukuha lang ako dito sa back ng hands ko, and then, lalagay ako isang dot dyan, ganyan. Tapos, medyo papaset ko lang siya muna, tsaka ko siya i-blend out mamaya. Dito, meron din, konti dito. As in, ganyan lang kakonti ako maglagay, as in. Dito. Tapos, I take a buffing brush, yung gantong brush na medyo mas maliit. Hindi siya parang foundation brush na malaki, it's smaller. Tapos, itatap-tap ko lang. Tap-tap, hindi blend-blend, tap-tap. Until, blended na siya. Same lang with the others. Medyo tap-tap, tapos tsaka nyo siya i-blend. Then dito, lalo na yung mga ganyan, pagka brown, yung mga parang galing sa mga scars, tap nyo lang hanggang well-blended na yung sides niya. Masyadong maputi yung dito, no? Kasi mas maitim usually yung forehead natin. Lalagyan ko nung natural beige na color. So, this is natural beige. Medyo mas dark siya. Tapos, dagdagan nyo lang kung saan nyo kailangan dagdagan. If feeling nyo gusto nyo ng more coverage dito kasi kita pa. Pero, remember na, it's better to
layer very, very thin amounts of the product. Kesa biglang ang dami nyo na nalagay, kailangan nyo pang alisin ng wipes para lang makorek yun. At least kung konti-konti lang, dagdag lang kayo ng dagdag little by little until makuha nyo yung gusto na coverage. And then, kailangan isiset natin yung mga areas na yun with powder. Especially yung mga, kunyari, mga spots na kinonceal natin, kung pimple man yan or whatever. Kailangan natin sila iset para lang sure tayo na hindi sila mag-wear off within the day. Ang ginagawa ko is kumukuha ako, tas medyo binibake ko yung areas na yun, like yung mga pimples, mga blemishes, na ayokong mag-seep throughout the day. Itatap ko siya dun sa spot. So, kunyari, yung spot na yan, tap ko lang. Tapos iniiwan ko lang siyang ganyan, mamaya tatanggalin ko na lang. Yung mga dito, yung mga veins, iwan ko muna yan kasi we're gonna use a cream product sa cheeks natin. So, eto, tap ko din para lang sure na hindi sila mag-fade. Yung mukha ko, sobrang glowy na niya, pero mag-a-add pa tayo ng more glow kasi why not? Para healthy na healthy yung skin natin. For this one, I just got the Charlotte Tilbury na Hollywood Flawless Filter. So, I'm gonna try that now. Super excited ako. So, lalagay ko muna siya sa back ng hands ko again para lang sure tayo. Baka kasi ma-OA naman magmukha akong thin man. And lalagay ko lang sa high points ng face ko. I like it. So, yung consistency niya, very thin. As in, ang gaan. Parang moisturizer na magaan. Hindi yung thick na moisturizer. Yung mga parang water moisturizer. Medyo ganun siya. Tas very, very thin layer niya. Tas wala siyang glitter at all. Which I love. As in, sheen lang talaga yung binibigay niya. Tingnan niyo naman yan, oh. Look at that. You can use your hands, pero meron din ako sponge dito. Para lang if may excess, pwede kong tanggalin. Hindi rin siya nag-accentuate ng mga texture. So, okay yun. Tapos, lagay din tayo konti dito kasi may natural glow dyan. Itong product na to, pwede siya i-mix sa foundation, pwede siyang under foundation, pwede rin siyang over foundation. So, multi-use siya. Pero sobrang gusto ko yung glow na binibigay niya kasi parang mukhang kaka-moisturize mo lang. Parang ganun yung itsura niya. Tapos, proceed na tayo to blush. For blush, syempre, kung perfected, kung mas natural, mas ganun yung look natin na try natin gawin, I suggest na cream blush yung gamitin nyo. And one of my favorite products na very, very affordable din is the Velvet Flush from Detail Cosmetics. I have the shade Lucas, my favorite. Kasi ito yung madaling shade na gamitin. Hindi mo na kailangan pag-isipan. For sure, bagay na bagay siya agad sa look na ginagawa nyo. And it also fits a very natural look. Ito, pwede naman na fingers nyo lang yung gamitin nyo to apply. Pero for me, I like applying it with a brush kasi mas nakokontrol ko lang. Pero kaya naman fingers, yung consistency niya walang problem. Madali lang siyang gamitin. Yan, medyo naparami, pero okay lang. Push lang natin yan. Magbe-blend out din, ganun kaganda yung consistency nito, yung formula. Also, sobrang long-lasting nito, I just want to say. Tapos, for this look, I don't feel like using bronzers. As in, hindi ko masyado feel yung look na very chiseled, very bronzed. Parang gusto ko lang na parang effortless siya. So, hindi tayo magba-bronzer today. Pero, gagamitin natin tong blush na to. Perfect na perfect din tong shade na to. Na medyo isi-shape na natin yung cheeks. So, like dito, medyo pataas ko siya ina-apply. So, I'm just getting a very, very fluffy brush. Kuha ako ng powder, top of the excess. And then, ipapowder ko lang yung mga parts na gusto kong medyo mas less glowy. Like yung center ng face ko, yung forehead, that's too much for me. Especially, pag kunyari sa pictures, masyadong oily ata yan. Strategic talaga. Strategically mo i-place yung powder. Pero yan, sobrang gusto ko na glowy yung areas na yan eh. Yan, so basically, ito na yon. Ito na yung base ko, yung No Foundation Perfected Base. Yan yung title ko ata. Yan yung magiging title ko. Hindi pa ako sure. Pero yun, ito na yun. I'm just gonna pair it with the Sunnies Face Lip Treat. Kasi syempre yung look natin very natural lang. Pero gusto ko ng konting color dun sa lips ko and very hydrated look. So ito yung gagamitin ko. This is in the shade Chill. Tapos, let me just do my brows and my eyes off cam, tapos I'll be back to close off this video. There, so this is the final look, di ba? Ang fresh pa. Fresh naman, di ba? So for my eyes, very simple lang. Tapos yung mascara ko are actually two different mascaras. If napanood niyo yung last video ko,
alam niyo kung alin yon. Tapos, for my brows naman, I use the Strokes Beautylab. Meron din akong review nun, so check it out. And yun, so this is my final look. I hope that you learned a little something today about achieving a very perfected face without using foundation. And if you enjoyed this and if you find value in my content, please don't forget to subscribe, like this video, follow me on all my social media channels, comment down below. Baka may mga requests pa kayo, lagay nyo lang doon. And I'll see you on my next video. Bye!